Ang mga gusto mag-edit, edit lang kayo. Edit lang ng edit. Kahit anong software, pare-pareho lang yan. Basta yung ideas yung kailangan ninyong i-develop. Iyon. Yan. Wala sa pana yan, nasa Indian. No? Parang ganon. Kahit yung Windows Movie Maker lang yan. Windows Movie Maker. Ba yun? Ano pa yung isa sa Mac? iMovie. iMovie, Pwede rin kahit yun. iMovie lang yan. Hindi nyo naman kailangan lahat ng mga effects. Cut to cut lang. Cut lang, okay na yun. Yun. Back to basics. So, tingin mo yung mga effects, mga overrated yun, mga effects na pelikula. Yeah. Hindi naman, pero depends kung kailangan talaga ng story, di ba? Time out. Anong sa palagay mo dun sa mga pelikulang trying hard, magpasiklab, mga huma-Hollywood, sumusubok mag-Hollywood. Pero syempre, enteng kabisote, datingan Hindi naman sinasabi kung enteng kabisote, pangit. Mas maganda lang talaga yung mga effects ng Inception, mga gano'n. Hindi ko masasabi kasi hindi ko pa napanood. Yung Inception? Yung enteng, Showbiz ka naman. Hindi mo. Panday, gano'n. Panday. I guess, na rin yun Yung ganun sinasabi niya kanina, yun yung gusto ng market nila So, gusto nilang ibigay yun kahit na hindi nila mabigay ng 100%. Kailangan nilang mag-try para lang i-market siya as an effects movie, I guess. Richard, trying hard ba tayo? Abutin yung level ng Hollywood sa mga effects pero natin. hindi naman masama maging try hard. I mean, at least, diba, you try hard. Gutom na kayo ko. Eh, asa ko mangitan eh.